kaysa ano kaon niya. Yeah. Yeah. So ngayon at nagbabalik na tayo. So ngayon mga kuys, kasama ko ngayon si Kuis Ijan. Yun, andito sa harap. Magano tayo ngayon? Tuturuan ko ngayon kasi mayroon tayong isang nag-comment dyan na kung paano daw mag-trap ng isang bayawak at mag-trap daw tayo ulit ng isang bayawak. So ngayon, try natin ulit mag-trap kasi matagal-tagal na tayo hindi nakapag-trap, no? Try natin ulit. So yung dala ko, ito lang, lubid na green at saka mayroon tayong pain. Dala ni Kuis Ijan. Yun. Ipakita. Yun, mayroon tayong pain mga kuys. So yan yung pain natin. So try natin punta dyan sa gilid ng nipa. Dire tayo. Okay, papunta dyan sa gilid ng nipa mga kuys, baka sakaling dyan lang tayo maglagay ng trap. Hindi na tayo pumunta dun sa malayo kasi delikado na. Dyan lang muna kasi matagal-tagal na dito na area mga kuys, hindi natin na naglagay ng trap. So tara. Yun, kumusta kayo dyan mga kuys? Sobrang na-miss ko kayo at yun, sobrang hirap mag-upload ng video. Katulad ko, sobrang nahirapan ako mga kuys kasi wala akong wifi. Data lang yung gamit ko. Sobrang hirap at ang bagal ng net ngayon, no? Bagal yung net natin ngayon. Siguro ako lang ba yung nakaranas o marami ba? Sobrang hina yung smart natin ngayon. Magwala-wala yung signal tapos mabagal talaga pag mag-upload ng video. Kaya nahihirapan talaga ako. So ngayon, tara, samahan nyo ako. Kumusta kayo dyan mga kuys? Ang ipapakita ko sa inyo, simpleng trap lang. Hindi tayo gumagamit ng stick, hindi tayo gumagamit ng kawayan. Simpleng trap lang yung gagawin natin. At yun, mayroon na akong lubin, naka-ready na to. Pag set up dito mamaya doon tayo lalagay natin, ipakita ko pa rin sa inyo. So ayun mga kuys, kumusta kayo dyan? Sana mag-enjoy kayo sa vlog natin. At yun, hanggang dito na lang. Kita-kits mamaya. Tara! Kuha muna tayong kahoy mga kuys. Tapos kahoy, tapos ito yung tali. Sara din na? Sara man itong paon. Dua man? Hindi na, pwede man dua. Kuha muna tayo mga kuys kasi gagamitin natin ito sa ating trap. Kumuk lagi siya, no? So yan na sa ngalan niya? Paggaw. Lo. Ito. Yun, pangalawa natin to. Kasi dalawang yung trap na ilalagay natin. Yan, magkaharap sila. Try natin maghanap dito mga kuys. Sa loob. Dito dyan, gago dyan. May na ha. Tuwa guru niya ba? Parang walang huli. Natin. Yun, may trap mga kuys ha. Ano ka manina?
So mga kuys, medyo nakahanap tayo ng pwesto. Try natin maglagay dito. Dito na area. Binitin na ako. Ano? So, try natin dito maglagay mga kuys. Tinisim na natin sa paligid. No? Sakali mayroon dito. Kasi medyo masukal dyan sa loob. Sa paglalagay ng trap, example if dun, nasa bukid kayo sa isang lugar na ito ano lang to, gusto ko lang din ipakita sa inyo yung mga experience ko, no? Gusto ko lang din i-share. So sa mga disclaimer lang sa mga tao dyan, ginagawa din namin to minsan pero hindi kadalasan. Gusto ko lang i-share sa inyo, lalo't na sa gusto rin makaalam kung paano mag-trap ng bayawak. So ano lang to, pang experience, baka sakaling mapunta kayo sa isang lugar na wala kayong pagkukunan ng ibang pagkain. So sa mga exotic food, pwede kayo, for example dito, sample sa bukid, wala kayong pagkukunan ng pagkain, pwede ka mag-trap ng bayawak. Simpleng trap lang, hindi ka nang gumagamit ng mga iba pang materials. Yung kailangan mo lang lubid. Siyempre meron na tayong lubid, example lang. So hanap ka ng isang lugar na medyo masukal tapos may tubig-tubig, magandang spot na yan kasi reptile, yung mga bayawak, pwede sila sa tubig, pwede din sila sa lupa, no? So dito na area mayroon tayong nahanap, maglagay tayo dito, may try natin maglagay, baka sakali makachamba tayo. So ayun, tuturuan ko kayo ngayon kung paano gumawa ng bayawak na trap. Maraming klase sa paggawa ng bayawak na trap mga kuys, pero ito yung gagawin natin na isang simple lang, napakasimple lang, pero effective to kasi na-try na namin to. If gusto nyo makita yung isang vlog natin, ilalagay ko lang dyan sa description link, no? Kung paano namin yung isang bayawak na nakuha, isang malaking bayawak na nakuha namin. So ngayon, start na tayo. Kailangan muna natin gumawa, magkuha na para balakid natin, no? Magawa tayo ng circle na balakid. So ayun, pagkatapos, boom, tara! So ngayon mga kuys, ilalagay na natin itong lubid. Ang purpose nito mga kahoy, kasi dito natin itatali yung lubid natin. No? Kung magiging yung kalabasan ng ating trap, wala nang stick. Ito na, direct na ito. Ganito na ito siya mga kuys. Tali muna natin sa dito sa tali. Yung pain natin na mga kuys, medyo nangangamoy na, no? Medyo mabaho na, no? Pag ganyan kasi, maganda na yan. So magiging ganito yung forma ng trap natin na paglagay mga kuys. Ganito lang, no? Ito lang, ilalagay mo dyan isa, tapos ilagay mo siya dyan, exactly na dito dadaan yung bayawak. So ngayon, set up natin doon sa kabila, no? Kitaan ko lang sa inyo mamaya. Yes, lang. So mga kuys, ganito lang kasimple yung trap natin, no? Tapos nakita nyo, no? So dyan, lagyan natin ng balakid sa bawat gilid, tapos mayroon tayong tali. Ito na yung green na tali. Yan, papunta sa may tubig dyan mga kuys. Good na setup. So paglagay natin dyan sa kabila, syempre ito na yung trap natin. Mayroon ng balakid sa gilid, tapos dito natin ilalagay mamaya yung pain natin sa gitna. Tapos dito maglagay din tayo ng isang trap para dalawang pinto yung gagawin natin. Yeah, yan, ito na.
So ito yung trap natin sa bayawak mga kuys. Napakasimple lang. Lagyan mo siya ng dahon-dahon. Siyempre maghahanap siya daan ng dadaanan. So hindi sila makadaan yan sa gilid. Siyempre dito mayroon silang daanan. So dito yung dadaan ng bayawak. If makachamba, yun, papasok dyan. Pero try lang natin dito, sana mayroong mga bayawak dito. So yung pain natin, ipakita ko sa inyo mga kuys. Ito yung pain natin mga kuys. Kalapati, dalawang kalapati mga kuys namatay. Yun yung isa, yung kalapati. Dalawang kalapati mga kuys namatay. Yung isa dinakip ko kahapon kasi medyo nagkasakit siya. Ayaw niyang kumain. So nilagyan ko siya ng vitamin. Nilagyan, pinainom ko na sila ng gamot. So hindi pa rin. So kanina nakita ko na lang, namatay na lang. Dalawa talaga yung kalapati ko namatay. So ito yung gawin nating pain ngayon, no? So sana makachamba tayo kung ano man. So ngayong video na to, so ganito lang simple pag pag gawa ng trap para sa bayawak. Ay sorry, butol dyan. So andito yung pain natin. Kalapati, dalawa, no? So mayroong daan dyan. Sana dito dumaan yung mga bayawak natin. So dito mayroong tubig-tubig. Itong tubig-tubig mga kuys, no? Hugasan natin yung pain natin dyan. Diyan natin ihugas yung mga pain para para mag-amoy-amoy yung kanilang baho. Siyempre yung mga bayawak, yan, sobrang bilis yan makaamoy, lalo't na mayroon masangsang na amoy. Iba yung mga bayawak, grabe yung sensitive na kanilang pang-amoy. So ihugas na natin dito mga kuys. Yun, para lumaganap talaga yung amoy, no? Para hahanapin talaga nila. Ngayon dito natin ilalagay yung pain natin mga kuys sa taas. Bakit sa taas natin ilalagay? So syempre baka sakaling makapasok yung ibang bayawak, no? Hindi nila makain yung pain natin. So dito lang. Dapat sa itaas para yung hangin, no, paikot-ikot lang para yung baho papunta doon sa loob-loob. Syempre hanapin din ng bayawak. Yun. Yun yung daanan natin mga kuys. Linisin. Uy! Kagi. Linisin muna natin, no? Para pagpunta natin mamaya mabilis na lang. Wala naman kayo. Yun, labas na tayo. Grabe, sobrang init mga kuys. Yun, no? Kahuyo. Yo! What's up mga kuys? Good afternoon. So, sakto alas 4. Puntahan na namin ni Kuys, Kuys Idjan yung trap na ginawa natin. Pero siguro wala pa yung huli kasi hindi pa masyado masangsang yung amoy ng pain natin. Pero try lang natin puntahan. So tara mga kuys, sana sutihin or ano man. Medyo tayo ngayon, maambon at maulan-ulan, no? Pero hindi naman masyadong malakas. So tara. Yung mga kuys, medyo madilim na dito. Ewan ko lang, pag pumasok na tayo dyan sa loob, mas lalong dumilim kasi wild duck, dahon ng nipa, dahil sa dahon ng nipa. Gagi. Doon yung trap natin. Tignan lang natin mga kuys. Wala. So yun mga kuys. Yun, walang dumaan, no? Wala pang huli. Yun. Wala pang dumaan sa trap natin mga kuys. Yun, palabas na tayo. Hindi tayo magtagal doon kasi sobrang dilim na.
Ah. Hihi. Grabe. Yun. So ayun mga kuys, hanggang dito na siguro yung vlog natin. Sobrang malas, no? Pero ganun pa rin, patuloy pa rin natin bibisitahin yung trap natin kasi hindi natin alam, no? Baka makachamba na tayo. Kasi hindi pa kasi masyadong nag-amoy yung pahay natin kaya ganun. So, see you sa next vlog sa pagpandaw natin yung trap natin sa Bayawak. Sana suportahan yung Munting Channel. Ganun ang paggawa ng simpleng trap mga kuys. Ingat kayo dyan, stay safe. Yun. God bless ating lahat. Yeah! Lipat muna natin yung mga alaga natin mga kuys bago tayo umuwi. Okay na? Pagkatapos dito, yung kalabaw naman natin, tara. Yun, nandito naman yung kalabaw natin mga kuys. So, ilipat din natin to. Yun, sobrang balot ng putik. Mayroon dito na tumba na niyog mga kuys. So, dito lang natin ilagay mga kuys. Para makakain siya ng maayos din. Boom!